guys! Welcome to my YouTube channel. So, ngayong araw na to gagawa tayo ng kimchi. Ayan. Meron tayo ditong Chinese pecha. Ito kasi yung available na nabili ko doon sa market. Ayan. Ayan siya. Gagawin natin dyan. Meron akong ditong prepare na salt. Ayan. Rock salt to. Ayan. Lalagay natin. Tapos, so yan guys, ibababad lang natin ng 30 minutes. Hayaan lang natin siya dyan sa about 30 minutes. Tapos tsaka natin, after 30 minutes, tsaka natin siya babanlawan ng tubig or running water yan. Hanggang maano yung kanyang alat. Kasi nilagyan natin siya ng asin. Then, atin i-drain para mawala yung mga water na, yung mga excess water niya. Sasalain natin ito mamaya. Next natin guys, meron po tayo ditong labanos. Hihiwain lang natin to ng pahaba. Next natin guys, maghihiwa na naman tayo ng carrots. Yan, may 3 piraso po akong binili. So yan, hihiwain lang natin ulit na pareho din po ng size doon sa, o pareho sa paghiwa natin doon sa ating labanos. Next natin guys, tayo ay maghihiwa ng onion. Hihiwain lang po natin yan. Tapos atin po ilalagay sa ating blender. Para mas pino po ang ating mga sangkap na ihahalo doon sa ating kimchi paste. Sira guys yung aking blender. Magkaya tayo.
So yan, okay na po ang ating onion. Next naman po natin ang ating garlic and ginger. Ito na ang ating, nandito na ang ating ginger at saka ang ating garlic. See? So guys, meron po tayo ditong glutinous powder. Naglagay lang po ako ng mga 3 kutsara. Then, mag-a-add tayo ng water. Tinatansya ko na lang po yung tubig na nilagay ko. Then, mag-a-add din tayo ng sugar. Any sugar, white sugar or brown sugar. Then, ating hahaluin ng maigi hanggang matunaw yung sugar na ating nilagay doon sa ating glutinous powder. Ngayon po, lulutuin na natin ang ating kimchi paste. Yan. Ilalagay lang natin sa ating pan ang ating itinunaw na sugar and glutinous powder. Ayan po, medyo lumalapot na ang ating glutinous powder na nilagay kanina. So yan guys, luto na po ang ating glutinous powder. Yan. Ganyan na po siya, lutong-luto na po yan, malapot na. Mainit na nga lang po. Ang gagawin natin, papalamigin lang po natin at ilalagay natin ang ating chili flakes later. So yan guys, ito na yung ating Chinese pechay. Ito kasi yung bili ko eh. So, hinugasan na natin yan. Tapos, hinugasan ko ng 4 na beses. I-drain lang natin. Makuha yung excess na water. So, ilalagay na natin ang ating chili flakes. Talagang guys, talagang pang kimchi. May nabili kong chili flakes.
Pang kimchi talaga. Amoy na amoy mo yung tapang ng yung chili flakes. So, yan siya. And ang ating kimchi paste. Haluin natin ng maigi. Then, ihahalo na natin ang ating garlic, ginger, at saka yung onion. Bango. Lalagyan natin to. Ating carrots at saka ang labanos. Wala kasi ako nakitang onion leaves. Wala kasi dito sa amin, kaya ito muna yung ginawa. Nilagyan natin yan guys ng patis. Konting patis lang. Then iyan imimix natin. Thanks for watching for this video guys. And don't forget to subscribe, like, and share. And just comment down below kung ano po ang mga gusto nyo pa pong idagdag para sa ating kimchi.
sarap guys, promise. Tapos na. So, pwede na natin kainin. Ilalagay natin ito sa... Dito ko na rin siya actually ilalagay. Ayan. Kunti lang naman yung mga... Ano lang to? 4 days. Then, ilagay nyo po sa inyong refrigerator. So, hanggang sa susunod po ulit. Thanks for watching again. Good day po and God bless.